Hi guys, my name is Fel and we are here in Barangay Danao, Leon, Iloilo. So yung Barangay Danao, medyo malapit lang siya sa Bucari. Tomorrow, pupunta tayo ng Bugsukan Falls. Yung falls dito sa Leon na hindi pa gaanong na-explored. So, we will explore Bugsukan Falls tomorrow morning. So, papakita ko sa inyo kung paano pumunta dito at kung ano yung i-expect natin sa Bugsukan Falls. Yung mga bahay dito, usual Pinoy home, Pinoy house, yung made of bamboo and nipa. Although, yung iba, sementado na rin. May school din dito, yung elementary school, malapit na lang. Pero noon daw, wala daw ditong school. So, yung road, hindi pa naman sementado, medyo delikado. So, kailangan mo talaga ng magdoble ingat papunta dito. So, since hindi mo, kabisado yung road, it is not advisable na mag-motorcycle papunta dito. Dito, pinapaligiran sila ng mountains. Since malapit dito ang Bucari, dito malamig din. Same as kung gaano kalamig yung Bucari, ganoon din dito. Although wala ditong pine tree. So, pinapaligiran lang tayo ng mga bundok. So yung place medyo isolated as of now. Yung road kailangan pang i-repair since medyo umuulan last week o mga 2 days ago. Yung road is medyo maputik. Medyo maputik pa yung road. Yung mga bata dito, yung mga libangan nila is mga usual na larong Pinoy since wala ditong internet. Medyo mahina yung signal ng cellphone, may part na may signal at may part din na walang signal. Wala dito mobile games, walang cellphone, walang computer. Mayroon naman pala ditong computer but it is used for educational purposes only, sa school lang. So yun na nga, pahirapan yung pagdala ng mga paninda dito since kung wala kang motorcycle, kailangan mo daw manuhin na ikarga yung mga paninda mo. So magtatanong tayo dito. Okay. Here is my tour guide, Miss Giselle. Hello, good evening. Okay. How long ka na dito sa Barangay Danao? 25 years. Okay. Yeah. So gaano ba ka-safe yung Barangay Danao? Brown out. Okay lang. May naman, okay lang. So, how safe is Barangay Danao? Ang mga tao dito, sobrang very hospitable yung mga tao dito. Hospitable. Very hospitable yung mga tao dito. At saka nagkatulungan. Mga matutulungin. Tsaka kapag may darating na mga visitors or sino na hindi nila kakilala, tinutulungan nila or approach nila. So, sinasecure nila kung maging para maging safe. Maging safe din ang mga tao pumupunta dito sa aming lugar. Okay. So, Barangay Danao daw is a safe place for visitors. Yung mga tao mga tao dito very hospitable. Yun nga, napaka-peaceful ng place. Sinisecure ng mga tao dito ang security ng mga visitors nila. Currently, walang kuryente. Brown out. So, ilaw lang na buwan. So, napakalamig ng weather.
So, kailangan mo talaga mag-jacket. Okay, hi. May mga bata. Say hi. Hi. What's your name? Amber Janine. Amber Janine. Janine. Okay. Melissa. Si Melissa. How old are you, Melissa? How old are you na? Kailan na edad mo? 4. So, 4 years old na si Melissa. Ikaw yan? Kailan na edad mo? 6. Wow. Hi. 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 Edad mo kumutan? Kailan na edad mo? 4. Wow, 4 na. Daddy ah. Kailan na mo edad? Nailang ako lang na. Pulo ka rin? Pulo ka dan? Joke. Ka-school ka na? Ka-school na ka mo? Why? Ay, kami klase. Why klase? Di ka mo ga-school? Doon. Dire sa... Doon sa Ibis. Doon sa Ibis. Okay. So, mayroon silang school dito, elementary school. Malapit lang. Danao Elementary School. Pero medyo isolated pa yung place. Medyo mahirap daanan yung kalsada papunta dito. Hi, Luwat-Luwat. Hi. Medyo malayo pa daw yung waterfalls dito. So, kailangan pa nating lakbayin yung place to. Charan! Mga dito ba na? Ara o, dalom. Dalom naman. So, yung falls daw ay nasa baba na dito. Doon sa baba. Pero it would take daw maybe mga 30 minutes to 1 hour siguro na lakaran. So ngayon medyo hindi na mahirap kasi pababa na tayo, pa downhill na. So going here, okay din na mag solo travel ka, okay din na group travel. So para hindi siya masyadong nakakapagod, siguro mas maganda yung group travel at wag masyadong madaliin. Along the way, napakaganda ng view. So tanaw na tanaw yung napakakulay green na kapaligiran. So pinapaikutan tayo ng mga bundok. Then sa baba ng bundok is mayroon doon tawag nating sapa.